Skating park ito sa gilid ng Burnham Park. Baka tayo dito hanggang dun sa may Children's Park. Labas tayo dun sa may Drive Lake. At medyo uulan na naman. Pag lumalabas ako, umuulan talaga. Bakit kaya? Kailangan mo kumatay ng native. Siksikan ang mga nagbabike. At medyo malamig ngayon. Sisimula na ang lamig dito. Medyo malamig na, no? Ulit nakapag sweatshirt tayo eh. Tara, punta tayo dun sa may Children's Park. Marami yung ano yun, nagpipiknik. Halos sa linggo marami yan. Maraming tourist. Maraming sinasawa yung guard ngayon. Marami siyang trabaho. Dito pala yung mga paradahan. Yung pumapasok dun sa may skating park. Yan pala pumaparada sa taas. Ibaloy Park. Iba yung Ibaloy Park yan. Oh, umangat na yung ugat ng kahoy. Ito ko sa lupa. At madulas ang aking paa. Mas malakas yung mas malakas yung roots na. Ano yan? Pine tree. Paper tree. Walang pine tree dito sa Burnham. Ay, mayroon pala.
sila sa gilid. Hindi nila nilagyan sa gitna. Relax lang. Antay, iikot ko dyan. Akyat tayo sa Budik. Ito ang Budik ng Burnham. Hoy, Warrior. Ah, kuy, mahaba ang Budik. Hindi na gumagana yung fountain. Ah, siglit lang naman nasira yan. Guardia. Ayan, mga pulis. Coast Guard.
Nag-go-kart na pala si Erin. Tayo nakakakan ni Eric. Ate, diyan mo na. Sige na lang. Wow. Umigit ka na. Hindi kayo babalihan dyan. Punta at lang. Voting, sir? May bayad daw dyan ah. Walang maparadahan sila. Dog, sino ano? Tapos, pag ganun. Ay, ano daw? Ate. Oh look. Children's Park. Want to go up? Nag-update naman na 12 years old and below. Ikot ko dyan. Dito na tayo. Rabbit hole. Ayun na oh. Gustong gusto niya eh. Hindi naman.
Chelsea. Slide. Slide. Slide ka rito dati. Ayaw mo na. Slide lang. Gusto niya dito dati. Sleepers. Gitna pa! Pinalitan na nila yung mga Mga bago na. Mga plastic na, no? Lumanda na. Dati lata ay fiber. Fiber glass. Ganun Yun, mga old. Yun yung natitirang hindi pa siya napalitan. Ngayon, mga bago na yung slide. Maluwag din ano. Ah. Ano naman yan? Ilaw. O taga-connect ng ano, lamig. Ay, si Bakit oh, yan oh, vlogger oh. Burnham Park, Children's Park. Ilang taon pa, may bayad na to. Mga magkakaroon ng 15 pesos. Malay mo. Pera.